So yan guys, andito ako ngayon sa Pantalan. Dito mag-update tayo sa bagyong Odette. Shout out kay Lebron! O, anong ginagawa mo? Ito lang, nakatambay lang dito. Nakatambay ka lang? Ha? Bantay ka dito, bantay? Oh, bantay lang, O, bantay. sige. Dito muna tayo. Ito yung palengke. Ayun o, walang tao. Walang mga tendang mga isda dito. Walang mga tao kasi nga may bagyo. Kasi harap to ng dagat. So, ayan. Ayan na kasi yung dagat. Ayan yung Pantalan. Sana hindi lumakas yung bagyong Odette dito sa lugar namin. Update lang muna to kung ano na yung sitwasyon dito sa amin, dito sa Samar. Tingnan natin. Lakad tayo papunta doon. Punta tayo doon. Ikot tayo. Ay! Mahangin na guys! Ayan, nakapayong lang ako. Nakikita nyo. Pakita ko sa inyo kung ano na yung sitwasyon dito sa lugar namin, dito sa Samar. Ayan siya. Ay! Ano na yung payong ko. Ayan, hindi na ako pupunta doon. Baka sira yung payong ko. So, ayan. Pakita ko na lang sa inyo. So, update lang muna to. Ayan siya, oh. So, ayan siya. O, di pa siya ganun kalaki yung tubig dagat, diba? Ayan. So, yung mga dalampasigan, hindi pa siya. Kasi pag malaki yung tubig, maabot yan hanggang dito. Dito. Maabot siya. Mataas yung tubig. Maabot yan hanggang dito sa may Pantalan. So, ngayon, ganito pa lang siya. So, ayun guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Uwi na ako kasi yung payong ko. Ay, baka masira. Dapat may talaga ako. May raincoat, di ba? Para pag mag-vlog tayo, pag mga ganito, hindi tayo mababasa at walang tayo. Ayan, pauwi na ako. Ano yon, update lang muna yun. For as of today, December 16. Ano ba ngayon? Tuesday, 4/28 pa lang. So, dito lang muna ako nag-update sa Pantalan. So, ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye!